Matagal ng pangarap ng Western Pangasinan District Hospital na magkaroon ng sariling dialysis center. At nitong ika-13 ng Enero, tuluyan na itong natupad. Isa sa mga labis na natuwa sa pagbubukas ng bagong dialysis center ay si Decibel, 36 na taong gulang mula pa sa bayan ng Bani. Kung dati, kailangan niyang magbiyahe ng mahigit 2 oras papunta sa San Carlos City para lamang makapagpa-dialysis sa Pangasinan Provincial Hospital, bukod sa tagal ng biyahe, malaking halaga rin ang kanyang nagagasto sa transportasyon at pagkain. Pero dahil sa bagong pasilidad ng WPDH sa Alaminos City, mas mabilis at mas madali na para sa kanya ang magpa-dialysis. Kasi lapit lang. Mostly yung tinatakbo namin na 2 oras, ngayon minutes na lang. Papasalamat po kay Gob. Laking tulong po sa amin ng mga nagda-dialysis. Dahil hangad ni Governor Ramon V. Gico III na gawing pinakamalusog na probinsya ang Pangasinan sa buong bansa, nangako siya na mas papalawigin pa ang mga libreng serbisyong pangkalusugan para sa mga Pangasinense. One of our campaign promises is healthcare. Kaya po, tinututukan po natin ang pagpapaganda, improving our hospitals and the public health program and system of Pangasinan. Sa pagbubukas ng bagong dialysis center na ito, mas pinadali at mas pinagaan ang buhay ng mga pasyenteng nangangailangan ng tuloy-tuloy na gamutan. Malaking tulong ito. Nagpapasalamat ako kay Governor Monmon Gico dahil siya yung nag-initiate para magkaroon ng hemodialysis clinic ang WPDH. Magagamit nila ang PhilHealth nila dito. Siyempre, NBD po. Wala silang babayaran. Hindi sila mag-out of the pocket na gastusin. Ngayon, sa mga walang PhilHealth, pwede pong gamitin ang MAIP. Ipapasok natin sa MAIP. Dahil dito, labis ang pasasalamat ng mga dialysis patients. Maganda nga yan, nagpapasalamat nga ako dahil sa laki ng nagagastos, marami ngayon libre. Para sa mga nais na tumanggap ng libreng dialysis, kailangan lamang isumite ang mga kinakailangang dokumento sa tanggapan ng WPDH. Valerie Dismaya, RNG News.